Hindi nalimutan ni Cardinal Vidal ang Malolos. Ayon mismo sa kanyang mga kasamang pari sa Cebu, mayroong natatanging puwang ang Malolos sa puso ng kardinal. Honestly speaking, of all the dioceses that the late Cardinal Vidal was sent as auxiliary, as diocesan bishop, I think in his heart he really loved Malolos. He almost loved it like he loved his own Marinduque. He talks fondly of the people, the generosity of the people. He talks about palaisdaan that he has acquired for the diocese, and so on and so forth. Basta, when he starts talking about these things, it will take him almost an hour to conclude the conversation. Hindi ito kaila sa mga malalapit sa kanya, lalo na sa kanyang personal secretary sa loob ng maraming taon, Senior Dennis, na ngayon kilala natin bilang Bishop Dennis Villarojo, ang itatalagang ikalimang obispo ng Malolos. Isinilang sa isang payak na pamilya mula sa isang sitio ng lungsod ng Cebu, Senior Dennis. Bata pa lamang, nakakitaan na siya ng kakaibang husay at talino na angkop naman sa kanyang magiging gampanin balang araw. Since childhood, he's always been very quiet. He loves to read books. Hindi pa yan nag-aaral, Reader's Digest na yung binabasa niya. Kapag uuwi ako from school sa bahay namin, madadaanan ko yung simbahan. And then, kusa lang akong dumadaan doon. I just spent some time to pray. No? Ang pag-iisip ko noon is, talagang nandoon yung Panginoon. That was my elementary years. But it was only sa high school. Kasi yung high school namin, instead of religion classes, we had what was called then as Kriska, Kristohanong Katilingban. Instead of just classroom instruction about religion, ang sistema noon is we had Bible sharing. And then we act it out. Parang dinadramatize namin. And then it was very interesting for young people. No? And somehow that got me into thinking, this is the kind of life I would like to live. And eventually, after third year, sa fourth year high school, we had Career Guidance Week. And that was when I considered seriously entering the seminary. Because also during that time, merong vocation campaign sa school at sa lugar namin. No? Subalit hindi ganong kadali ang lahat para sa kanya sa paglalakbay sa pagpapari. Dahil sa bawat yugto nito, kinakailangan din siyang mawalay sa mga mahal niya sa buhay. It always happens every time there's a transition, yung from college, for example, to theology. So I would be moving from Cebu to Manila. So there's always the apprehension and the attachment that I had with my friends and my classmates here in Cebu. So when I entered UST,
Central Seminary, there was again that apprehension that I felt earlier when I entered the seminary for the first time. But eventually, I was able to get through it. It's more of adjusting to a new community. That's where I always find myself being challenged. Isang araw matapos ang kanyang ordinasyon sa pagkapari, isang paghihiwalay ang hindi inaasahan ang kanyang naranasan. And when Bishop Dennis was ordained a priest, he was ordained June 10, and my father died June 11. Actually, his first mass was at the wake of my father. Nawala man ang kanyang ama, itinuring na din siyang anak ng yumaong Ricardo Cardinal Vidal, na nooy Arsobispo ng Cebu. Bilang personal secretary ng Kardinal, saksi si Senyor Dennis sa pamumuno nito bilang pastol ng Archdiocese of Cebu. Siya rin ang nagsilbing katuwang ng Kardinal sa pagganap nito sa kanyang tungkulin. For many years, he was secretary to His Eminence the Cardinal. Kaya itong mga sermon ni Cardinal, no? 90% si Bishop Dennis yung magawa nito, no? Yung mga pinablish na libro ni Cardinal, no? Para sa akin, these are all homilies made by Bishop Dennis, no? Of course, because it is delivered by the Cardinal, no? It's in his name. But Gayon din naman, bilang pari, naging ama siya sa natatanging paraan, lalo na sa mga pangkaraniwang mananampalataya. Para po sa akin, siya ay napakabait na pare. Simula sa pagkakilala namin, siya ay matulungin. At magpayo siya ng galing po sa puso. At hindi ko naranasan sa loob ng maraming taon na personal niya akong labandira na nagagalit siya sa akin. Payo pag may kailangang payuhan. At lahat po na masabi ko sa kanya, napakabait po, matulungin. Hindi lang sa akin, sa lahat na mga tao, maraming napag-aral, hindi lang sa mga anak ko, hindi lang sa pamilya ko siya nagtutulong. Hanggang po sa ngayon. Bagaman abala siya sa kanyang mga tungkulin bilang sekretary ng kardinal at malaunan bilang kura paroko, hindi niya pinalalampas ang mga pagkakataon na mapagyaman ang mga ugnayan niya sa mga kaibigan at mga kapatid na pari. Si Bishop Dennis ay pagkamisan ay nakikisalamuha sa mga pari at nakikipagkaisa sa kanya mga pari at